Hello mga Inday, this is Inday and welcome back to my channel. So yan na nga mga Inday, sa hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell at para naman po ma-notify kayo sa mga other reviews ko na gagawin po for my YouTube channel. And today's video guys, ang gagawin namin, meron po akong mga halangkong na mga bisita. Kasama ko yung mga pamangkin ko. Medyo gusto mo yung mga pamangkin ko kasi guys, mga buutan nila ng mga pag-umangkon. Charot! So ayan guys, ang first na tong tuwago is ang ako ang pag-umangkon nga gwapa kaayo. Murag si Mahal. Charot! Sinay Remy! Ayun! Ipindog rin! Lang mga guys, hi! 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 At saka, so yan guys, ang second natin tatawagin, ang susunod natin tatawagin guys, ako ang pag-umangko na po, nga anong pag-umangko is si Angeloxy! Sige, bati kayo, bati. Hi! Kasi pala ni mo, I'm Stephanie Scatolo. ikaw. I'm Angel KM to talk. Yes. Alam niyo ba ang gagawin natin ngayon? Yeah. Anong gagawin natin? Kusgan dito. Chubby Bunny. Chubby Bunny. So, mag-Chubby Bunny Challenge kami guys. Meron kaming dito, marshmallow. At saka, thank you so much sa pag-sponsor nitong marshmallow ni Lia Katulong Cortel. Thank you so much. God bless and more blessings to come in your family. So yan guys, ang mechanics ani na atong dula karon is papunanay ta o marshmallow sa tong baba. Tapos dawita mo kuan sa tong baba. Ibutang tong marshmallow sa tong baba mo yung sa Chubby Bunny, ha? Chubby Bunny. Kung kinsa ang madaog na ay price nga 10 pesos. Bigyan ko ng mamaya ng 10 pesos kung sino yung mananalo, kung sino yung hindi mabungal sa pagkain ito, sa pag-ano nito marshmallow. So ayan guys, magsisimula na tayo. Charot! Ayan, sige tingog mo dira. Dagko kayo mong marshmallow guys. Tara dali ra kayo mapunong babaan ni dagko kayo marshmallow. Thank you so much nag-sponsor ani. So kinsa ang mauna? Kinsa may mauna og kuan? Sige, ikaw na. Una, Angel. Sige. Chubby Bunny ha? Chubby Bunny. Ay, ito lang ha? Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Sige. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Sige. Tingog. So ayan guys, mag-tiktok kami guys kasi yung mga kasama ko guys, ang dali masulog dito silang bunganga. So magsisimula kami from the top. Sige, una. Sige. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny.
Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Yan. Chubby Bunny. Yan. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Sige na. Sige na yan. Hindi ka rin. Sige. Sige. Hindi na ka. No, pwede na si Pane. Sige kita. Sige, Jin. Sige. Chubby Bunny. Ako daw. Take 3 na to, guys. Sige. Ako suset. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Ayan na, lang. Ayan na. Chubby Bunny. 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 Pala Chubby Bunny. Tapos na ang ano nito. Chubby Bunny, magpasalamat kami nga. Salamat sa sponsor. Salamat sa sponsor. Diyan sa nakatulong. So ayan guys, tapos na po yung mga aming Chubby Bunny Challenge. Kasama ko yung mga dalawang Angel. So mega shout out from Evelyn. Basta Evelyn Rabia manata ko. Ay! Thank you so much po sa pag-help sa aking WH. At saka sa isa pa ganito eh. Mega shout out from Eileen Vista from Turkey. At saka Dazzle James Torion from Panabo. Mega shout out po. Kami. Guys, please watch po kayo na sa Gabi. YouTube ko and don't forget to click the notification bell guys para naman po mag-notify kayo sa mga other videos ko na gagawin ko from my YouTube channel. And please don't forget to subscribe. Naka-i-flag Jill. I-flag niyo mo yung TikTok. Ay, wala naman. Guys, may another account po ako guys sa IG. Donkey Squirtle yung name ko sa IG guys. At saka Donkey. sa TikTok naman po is Donkey Squirtle. At saka sa Facebook, Axel Donkey Squirtle. Please, i-follow nyo ako. At saka, Ay. kasi yung pangalan, Stephanie si Katabang. ikaw. Hindi kayo sa top. Kasi edad mo. Ikaw ni mag-11. Ikaw niyang. Eat. Eat? Eat. Go ba 9? Pag-stay mo itong Chubby Bunny, di ba yung baba mo sa kapulipon? Usay mo nga experience Jill sa kuan sa Chubby Bunny Challenge. Lain oy, lain sa ang lingag-ngag. Anong lain sa lingag-ngag? Anong lain mo sa lingag-ngag Jill? Basta lain. Ikaw niyang, usay na experience niyo niyang. Lain sa lingag-ngag kay kurag pambot lansa. Lansa. Lansa kayo sa gilid. Guys, follow nyo ko sa TikTok. Balag wala sa Mega shout out from Evelyn Rabia po. Thank you so much sa watch hour na ibinigay niyo sa akin. At saka kang Eileen Vista from Turkey. Thank you so much. At saka sa... So ayan guys, this is Inday Rona.
And bye, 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 bye. Please subscribe, guys. Don't forget to click the notification bell. Thank you, thank you, thank you so much. Bye-bye.